Natural skin brightening, glow, even tone, and nourish the skin. A luminous glow cream. Dito nga po, gumamit ako ng rose water smoothing gel, perfect gamitin for all skin type. At mas mini-maintain nito ang stay hydrated ng balat, 1 tablespoon po ang aking ginamit. Bukod pa dyan, naglalaman ng niacinamide. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng 1 tablespoon po ng milk na siyang magbabalance, magbigay brighten at mayaman sa lactic acid. Dito nga po, hinahalo ko siya para mas makita ang tamang texture ng kakailanganin ko rin. At ang kagandahan dala ng kalamansi, mayaman sa vitamin C na mas pinapangalagaan ng balat lalo na magbigay puti. 1 tablespoon din po ang paglagay, lalo na ang benefits nito perfect sa balat lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng pangingitim. Dahil dito sa ating ginawa, maganda pampaputi lalo na magpantay na kulay sa ating kutis. At drop of castor oil. Dito nga po maganda to gamitin para sa buhok, sa balat, marami siyang benefits. At nagbibigay makinis, luminous, lalo na sa glowing, lalo sa balat. Dahil ang castor oil, perfect talaga to para sa balat natin kung ranas mo ang pagka-dry skin. Dahil sa mga kombinasyon, mag-stay hydrated, lack of moisture, hindi dry, perfect gamitin, lalo na sa pagtanda ng kutis. Ramdam mo ba ang pangingitim ng iyong balat? Dito nga sa ating ginawa, luminous cream, perfect pang araw-araw. Ilagay lamang sa balat at ilinis. Hayaan lamang ito ng 15 to 20 minutes, banlawan din po pagkatapos. Gamitan mo na rin ng mga magbibigay moisturize sa balat, lalo na yung cream, perfect ito, lalo na sa ating kutis. Follow, subscribe for more tips.